Hello, good morning. Welcome to Western Pangasinan. Dito di Western Pangasinan. Mama Andring, sabi namin, bigay mo kay Jong. Binira mo dito. Akala namin, ibibigay mo. Kasi nakakuha ka na ng lapi. Anak ng titi, oh. Tiniretso. Nagminor sila kasi. Sabi, ang dami kasi nung ang dami nung inuba. Kasi nagminor sila, agwat na ako. Anong gagawin ko? Diniretso ko na. Binigay na nga binigay na ni Kenneth dahil sinabihan ko na si Kenneth na bigyan ng si Jong. Wala talaga. Para kay Mang Andring, nauna na nag-break away si Mang Andring. Ito ang winner natin sa last stage ng Litor di Western Pangasinan. No other than our colleague, the veteran of Marlboro Tour, Andring Natwin, Dawatin of Team Orbis Tondo. So, shout out, Andring. Shout out sa mga taga-hanga mo at mga taga-Orbis. Winirak natin at sa'yo na agaw. Last lap namin, last stage namin ng Litor di Western Pangasinan. Thank you, Andring, for winning the race.